The Health Department wants to ban swimming in floodwaters. Secretary Ted Herbosa said he will recommend LGUs to issue an ordinance on the matter. He added that he would also tap the Education Department to help in educating children about leptospirosis and other diseases. Herbosa explained that the issue has become a behavior problem which needs to be changed. Ayan nga yung sinasabi natin na I think it's high time talaga na magkaroon. Bakit ba wala tayong ganun? Although dito sa atin naman, for as long as I can remember sa media, hindi naman tayo nagkukulang din ng paalala, 'di ba, sa mga kababayan natin na kapag every time may baha dito sa atin, bawal po ang mag-swimming dahil baka po kayo ay magkaroon ng iba't ibang sakit, lalo nga itong leptospirosis. And every time na may flood tayo, we always see a lot of videos of people swimming, not only sa streets, no? Kunyari sa garahe nila, pag umulan at umangat yung tubig, swimming doon. Pero you could see also sa same video, may daga nang swimming sa gilid, di ba? And they understand, if you ask them, alam nila na may problem. Yung mga iba nga sasagutin, magagamot na lang ako. Nag-enjoy. Yung mga ibang bata, di ba, sa Manila, nag-dive sila sa, I think this was the underpass. Nag-dive sila from the walkway down into the underpass. Yung nga sinasabi na, while we understand yung sinasabi na resiliency ng mga Pilipino tungkol dito, pero still, di ba, kahit na ano pang sabihin natin, nakikita pa rin natin sila na nagsuswimming dito sa baha. So I think it's high time nga na magkaroon ng ordinance para pagbawalan, no, ang mga tao. Baka sakali na mababa yung kaso natin ng leptospirosis. Kasi nakita naman natin as of yesterday, nung nakausap natin ng spokesperson ng DOH na mataas talaga yung bilang ng mga nagkakaroon ng leptospirosis. At hindi lang yan, nagkakaroon pa ng mga namamatay dahil dito. And then we talked to Albert, di ba, ASEC Albert, spokesperson Domingo. And he said na, di ba, it hits major organs. It starts off with the liver, kidney, and then it could go all the way up to the brain. So DOH partnering with Department of Education regarding this, okay yun din, di ba? Wala ako naman nakikitang issue doon. Dapat naman talaga ma-educate yung mga tao para malaman nila kung ano yung consequences kapag sila ay naliligo o nagsuswimming sa tubig baha. Nakikita naman natin sa videos natin, di ba? Sa mga file videos natin. Parang every year, ang bansa natin, lagi naman talaga tayo binabaha. Talagang yung iba, wala silang choice kundi dumaan sa baha. Wala naman tayong magagawa dito yung mga, yung mga tumatawid. Pero yung magsuswimming at maglalaro. Itong last baha kasi, nakita natin mga bata na nagda-dive. Tapos meron pa nga video na yung may rumaragas ang tubig. Itong recently lang may isang adult male na nag-backstroke swimming. Sinabayan yung ragasan ng tubig tapos nakangiti pa. Meron isa pang grupo ng mga lalaki nagiinuman sa gitna ng baha. 'Di ba? Tapos nagba-backflip pa sa tubig. So instead kasi na makatulong, 'di ba? Lalo tayong napapahamak dahil nga dumadami yung kaso ng mga leptospirosis. But let's talk more about this proposal. Former DOH Secretary and now Congresswoman Janette Garin is joining us live via Zoom. Good morning po, Congresswoman. Thanks for joining us today. Good morning rin po at maraming salamat sa pag-imbita. Yeah, let's get right to it po. Now, what po is your reaction about the proposal to ban swimming in floodwaters? Is this necessary po or should we just strengthen our campaigns para ma-inform ang public about the bad effects of swimming in floodwaters? Well, it can be done, no? But unfortunately sa pananaw ko, yung epekto nun hindi ganun kalakas. Ikumpara mo sa talagang aggressive public health information na mga galing dun sa Department of Health. And not only the Department of Health, siguro ang sa mga usapin siguro ng kampanya sa kalusugan, kailangan tayong manawagan, no, dun sa ating mga minsan lang kasi ang problema, nagkakaroon ng maraming fake news. So I believe there should be maybe retired or let's say the Philippine Medical Association can be more proactive in this. But of course, ito nga ay primary obligation ng Department of Health. Since nga po kayo'y naging DOH Secretary before, during your time po ba, ganito rin po ba kataas yung kaso ng mga leptospirosis noon? And ano po yung nagawa po natin? Go ahead. Initially, yes. No? Pero ang nakita nga namin yung mga problema,
Kaya ang unang ginawa ay talagang pinaprocession, no? Pinaprocession yung mga doxycycline. Ang doxycycline, kasi ito yung gamot na dapat inumin mo agad-agad within 24 to 72 hours upon exposure para pigilan, no? Kung napasukan ka man ng spirochete or leptospira, mapipigilan yung pag-atake niya sa iyong katawan. Ang naging problema dati na nakita namin ay meron naman, bumibili ang Department of Health pero nasa central office. Kaya nga nung kapanahonan ko, itinababa namin hindi lamang sa regional offices hanggang sa munisipyo and then dun sa schools, no? Kasi yun pangkaraniwan ang nagiging evacuation center. So what should be done? Unang-una is magbabagyo pa lang, talagang paulit-ulit yung advokasya na ito from the Department of Health as well as our municipal health officers. Kasi nga, devolve rin, no? Yung institution. And then, pag nag-pre-position tayo, it means making it accessible dun sa mga tao. Kasi mababahaan. Pag humingi ng gamot sa sentro, wala pa kasi humihingi pa sa regional office. Yung regional office, humihingi pa sa central office. That at the moment it reaches the end user, yung ating mga kababayan, isang buwan na. So wala na siyang gamit. At ayun nga, hindi masyadong naintindihan ng tao na maski wala kang sugat, ay dapat uminom ka pa rin agad-agad ng doxycycline. 2 tabletas within 24 to 72 hours. At yun namang mga lumangoy, or let's say umabot yung baha sa may ilong or mata, syempre those are open areas, o yung baka may sugat, hindi mo masiguradong may sugat ka, dapat yung pag-inom mo ng doxycycline na 2 tabletas ay 3 hanggang 5 araw. Depende sa extent ng exposure. At yun ng iba na talagang matagal masyado yung exposure, umaabot yan, no? Pwedeng umabot yan hanggang 1 buwan. So, etong impormasyon na ito ay malamang hindi bumaba sa taong bayan. Because it's very important to say the words na ang leptospirosis ay nakakamatay. Kapag ikaw ay na-expose sa baha at hindi ka uminom ng gamot na prevention ng leptospirosis, ay pwede kang magkaroon ng sakit na ikakamatay mo. At kapag ikaw ay may sintomas, almost always it is a point of irreversibility. Ibig sabihin, hindi mo na siya maibabalik kung sa dapat at pinigilan mo. So yun yung mga bagay na dapat nga alam ng tao at maintindihan ng tao. Kung you mentioned yung pagbaba ng information, I agree with that. No? But there's also a lack of information, I think, about educating yung mga the people about what leptospirosis is. Kasi parang ang alam lang namin sa baha tumataas ang lepto. Pero is there other ways that you can get leptospirosis para at least if we know all the ways na pwede kami ma-infect, pwede pong maiwasan ng areas or yung risk to leptospirosis? Well, medyo mahirap-hirap. Kaya nga, we really advocate taking doxycycline as a prevention post-exposure. Ang tawag natin doon, post-exposure prophylaxis. Kasi ang spirochete na yan ay nanggagaling sa ihi ng mga daga. Syempre, hindi naman natin mapigilan. All over the country, meron talaga mga daga. Iihi sila, pwedeng dry, no? Dry yung lupa. Pero ang nagiging problema noon, once, hindi naman sila nawawala agad-agad. They stay there for a certain period of time. Kapag umulan at may baha, aanurin sila. Pupunta sila sa kung saan may tubig. At kapag ikaw ay na-expose doon, kung wala kang sugat, medyo bababa ang posibilidad na mapasukan ka. But it's not a full guarantee. Kaya nga, ang sinasabi natin, may sugat ka man o wala, kapag na-expose ka sa tubig, baha, uminom ka agad-agad ng 2 tabletas ng doxycycline within 24 to 72 hours. Kapag ikaw naman ay, let's say, may sugat o hindi ka siguradong may sugat ka, or ikaw ay napalangoy, napalsikan yung mata mo, yung ilong mo, o yung bunganga mo, ang pag-inom mo ng 2 tabletas ay up to 3 to 5 days. Right. Ito yung mga impormasyon na dapat paulit-ulit na sinasabi dahil hindi ganun kadali pigilan ang exposure. At certain times, hindi mo mapigilan, ma-expose ka sa baha. Hindi mo naman mapigilan na umihi yung daga. Ito yung mga bagay na beyond our control. That's right. Ito po bang if ever po ma-implement itong suggestion ni DOH Secretary Ted Herbosa na i-ban po ang pagsuswimming kapag may baha, if this implemented po, how can we enforce this, particularly in flood-prone areas?
Well, yun yung sinasabi ko. It's a good suggestion. However, when it comes to the practicability of implementing it, kasi syempre pagdating ng baha, busy lahat ng tao. So, even yung ating police force, busy yan sa pagresponde sa Yes. mga evacuees. So, kung manghuhuli ka, na parang iikot ka, manghuhuli ka ng mga tao, medyo magkakaroon yan ng reaction. Kasi syempre, yung mga magulang yan ay nagliligpit, nasiraan ng mga gamit. Right. So, it's a good proposal, but the practicability of really implementing it might be very challenging. So, talagang dapat natin bumalik na kapag tag-ulan or magkakaroon ng konting baha, yung paulit-ulit na mensahe sa mga tao. And we need to activate our barangays and we need to activate our LGUs by, pwede na kasi ngayon, text lang, tawag lang na, mga katropa sa kalusugan, be aggressive again on reminding our people. At isa dyan, kailangan natin ilagay yung mukha ng mga nabiktima na ng leptospirosis. Kasi ganun ang Pilipino ganun ang Yeah. tao. Pag hindi nila nakikita yung mukha ng infeksyon, nakakalimutan nila. That's So, right. it should be part of a regular aggressive campaign every time na babaha or maski uulan. Kasi minsan, hindi naman malaki yung baha, pero yung iba, nagpapaa. So, malambot kasi yung balat in between our toes at pwedeng pumasok dyan yung spirochete. No? And again, paulit-ulit natin na sinasabi, dapat available and accessible yung doxycycline up to the barangay level. Alright, sige, maraming salamat po sa inyong oras. That was our former DOH Secretary and now Congresswoman Janette Garin. Thank you so much po. Maraming salamat. God bless. Okay.